Grocery tayo. Tingnan ko lang kung ilang minuto hanggang sa grocery galing sa bahay. Saging lang, protas lang. Gulay-gulay. Hindi ako punta sa Prisco. So, ano rin to, Dolorado. Kaso, more on kitchen utensils sila at saka hardware. LCBO alak yan. Ayan, ano yan? Para sa gustong pasiksi, maganda ng katawan nito, Planet Fitness. Ito yung pintas na tumalang isna.